Telegram ng Regional Intelligence Division ng Calabarzon PNP pinapakitang miyembro ng Highway Boys si Richard Santillan. Lumalabas na kasama ni Santillan na mangyari ang kwentro si Alias Bari, ang financier at supplier ng mga baril at illegal na droga ng grupo. Nakatakas umano si Alias Bari at isa pang kasama. Ayon sa PNP, girlfriend ni Santillan ang kasama niyang babae sa sasakyan ng pinsan naman ng leader ng grupo na si Jumlagum Ogis. Ang grupo din umano ang nasa likod ng pagpatay sa Deputy Chief of Police ng Cainta na si Senior Inspector Jimmy Sinosin noong Pebrero. November 24 at December 4 pa raw nakikita ang sasakyang ginamit ni Santillan sa Cainta na nagdi-deliver ng shabu. Taliwas ito sa sinasabi ng dating kongresista na si Attorney Glenn Chong na walang record ang kanyang dating aide. Highway Boys is an organized crime group involved in illegal drug activities, robbery hold-up, gun for hire, and possession of high and low powered firearms. Yung sinasabi niya na malinis si Santillan, how come Jasmine was there? How come this vehicle prior to this incident has been sighted in that area? Pero giit ni Chong at ng Public Attorney's Office, may palatandaang tinorture si Santillan. Matindi po talagang torture ang dinanas ni Richard Santillan. Hindi ko talaga patatawarin ang mga pulis na ito. Sa pagsusuri ng PAO Forensic Team, lumalabas na nagtamo ng 63 injury si Santillan sa iba't ibang parte ng katawan. May sign na pinukpok ang kanyang ulo at yung mga downward trajectory ng mga bullet sa tinamo niya ay nakikita po at nakikita natin lahat na signs of torture ito. Ito po ay hindi masasabing outcome ito ng isang legitimate police operation. Pero ayon sa Rizal PMP Crime Laboratory, walang nangyaring torture. Sinasabing may pasa rito sa harapan, iwala naman pong hematoma. Significant findings niya sa ulo is yung gunshot wound dito sa upper lip na nag-exit dito sa kaliwa. If there is torture, hindi kita agad sana ng medical legal natin. Base sa pagsusuri ng Rizal PMP Crime Laboratory, nagtamo si Santillan ng 21 gunshot wounds. Yung punctured wounds so, ay baka mamaya sa instrumentation po ng embalming. Yung na-examine po ngayon ay ng kabilang expert din po ay involved na po. Nilinaw ng Rizal PMP Crime Laboratory na inisyal pa lamang ang kanilang findings at susuriin pa ang damit ni Santillan pati ang trajectory ng mga bala sa sasakyan. Dennis Datu, ABS-CBN News.